welcome to my channel. It's your girl Jane. If you need some motivations and inspiration, hindi mo na ako si Rapid Tulfo, but I am ready to action. Okay, if you're new to my channel, please subscribe and hit the bell button so manonotif ka sa mga bago kong video. So guys, yung nakikita nyo naman, hindi ako nakaayos ngayon. So bago tayo magsagot-sagot ng mga questions natin for today, ay mag-aayos muna tayo. Yan guys, para mabigyan naman ng buhay yung ating video ngayon. Kaya mag-aayos muna tayo. First, ayan. Mga ano ba? Ano pa yung i-blend na lang tayo. So, gandang nakaayos tayo kapag nagsasabi ng mga motivations para mas lalong maging effective, diba? So, na-blend na natin yung ano. Later. Wala naman tayong gaano gagawin makeup. Simple makeup lang naman guys, para bago natin simulan yung questioning natin. Well, back in the lowlands. Guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung ganda ng vlogs for today. So, ayun guys, tapos na tayo sa pag-aayos ng ating sarili. So, it's time naman para sumugot na naman tayo ng mga questions na tinanong ng mga klase ko. Nagtanong lang naman ako about mag-ask sila sa akin ng mga sensible questions. And yun yung nag-pop sa kanilang mind. Kaya, consider ko na lang. Let's jump to the video. Ito na guys, niready ko na yung mga questions nila. Sinulat ko na sila sa paper. Thank you nga pala sa mga kaklase ko na pinaunlakan ako para mag-ask sa akin ng mga questions na kakailanganin ko. So, first one, I see Cassie. Ito siya. Text. Cassandra Tuazon. Isa rin siya sa mga kaklase ko. So, sabi niya, why other people was not able to accept other differences. Tagalog guys, bakit hindi maintindihan ng ibang tao na may iba-iba tayong differences sa buhay? Well guys, for me, ang opinion ko lang naman dyan na bakit hindi ba ma-accept ng ibang tao yung differences ng iba. Well, for example, the American and the Black American. Bakit hindi nila ma-accept? Kung hindi mo kayang tanggapin yung differences ng ibang tao, hindi mo rin matatanggap yung sarili mo. Kasi, kung yung ibang tao may differences, ikaw pa kaya wala kang differences, diba? Kasi guys, meron tayong iba't ibang differences sa buhay. Kung mayaman ka, mahirap siya, that's the differences. Kung mayaman siya, may kaya sa buhay, tas ikaw, katamtaman lang, that's the differences of life. Hindi ka tao kung wala kang differences sa life mo, guys. Yun lang masasabi ko sa inyo. So, yun. Second question naman ay kay from Joshua Santos. Ayan. So, kung bibigyan ka ng chance sumikat, anong paraan para magstay sila sa'yo at kung may pabor, papayag ka ba? Kahit mahirap at kailangang magsakripisyo.
Well, first of all guys, hindi naman ako nag-video ng ganito para lang sumikat or magpasikat sa YouTube. Ganyan. I just want to share my knowledge to you, mga opinion ko sa mga bagay-bagay, para for you to understand na talagang may mga sagot sa mga tanong ninyo. Well, kung bibigyan naman ako ng chance, pwede naman, kung sisikat, syempre. Pero kung ayaw, wag na natin pilitin, 'di ba? Syempre kung gusto mo yung isang bagay, maggagawa ka talaga ng paraan para magstay sila sa'yo, 'di ba? Kaso siya hindi siya nagstay. Oh my God! So, wala namang trabahong hindi nakakapagod. Walang trabahong hindi ka dapat magsakripisyo. Lahat yan dapat pinaghihirapan, di ba? So, yun lang. So, ito na guys, yung pangatlo nating tanong na galing sa aking butihing kaibigan. Ayan. Ano daw yung opinion ko sa underage na may mga jowa? Yan guys yung sinasabi ko sa inyo, medyo sensitive na questions. Kasi ito, opinion ko lang naman. Kasi ako underage din ako. Below 18 ako. At hindi ko muna inaatupag yung pagjojowa-jowa. So, ang responsible muna kasi natin, mga underage. Even if 20 na tayo, ang responsible pa rin natin yung mga parents natin dapat. Huwag sana kayong ma-offend. Ang masasabi ko lang sa inyo, dapat inaatupag niyo muna yung pag-aaral niyo kasi it's more responsible kasi para rin naman sa inyo yan. Mas importante pa rin yon sa pamilya ninyo na makatapos kayo ng pag-aaral. Ang kayamanan lang natin na maibibigay is yung nakapagtapos tayo, cherish nyo muna yung moments ng pagkadalaga ninyo. Huwag nyo munang sayangin kasi alam nyo yun guys, yung gusto kong i-point na yung wag muna nating alalahanin yung mga nakikita natin. Isa ni all may jowa. More moments later. Na bago kayo mag-jowa is mag-observe muna kayo sa mga ate nyo, mga nasa paligid nyo, kung ano yung nagiging flow ng mga relationship. Para pag ready na kayo for that age, yung talagang age na pwede na kayong mag-jowa is alam nyo nang i-handle yung situation na yun, alam nyo nang i-solve yung mga problems na yun. Yung opinion ko sa mga tanong ng mga kaklase ko at sana naintindihan nyo yung gusto kong i-point sa bawat sagot ko at hindi yung pinili ko. Kasi yung ibang kaklase, nag-online class sila, kaya hindi ko na sila gaano inistorbo. Kaya, good luck na lang sa inyo guys. If you are new to my channel, please subscribe and hit the bell button para ma-notif ka sa bago kong video. And don't forget to follow me on TikTok. Ayan. Bago pa lang po ako sa TikTok. Sana ma-enjoy nyo yung panonood ng mga TikTok videos ko. Thank you! Bye!